ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung microphone isolation box. So as you can see, meron akong sobrang plywood dito sa bahay. So ito na lang yung ginawa kong mismong box instead na karton. Kasi kadalasan sa YouTube pag nag-search ka, puro karton yung gamit nila. Since meron akong extra plywood dito, yan na lang ginawa ko. So hindi ko na mineasure yan, tinansya ko na lang para sa sukat. Then nilagari ko, then niliha ko yung gilid para medyo smooth siya. So kung makikita nyo, okay naman yung pagka-smooth ng gilid niya. Right, so as you can see now, gumamit ako ng glue gun. So para mapagdikit natin yung gilid niya, kasi hindi siya didikit kung tape lang ang gagamitin natin. Para mas matibay, yan na lang ginamit ko, glue gun. So bali ganyan lang siya. Pag didikitin nyo na siya, matibay naman siya ang kinalabasan niya. Alright, so ayan na, nakadikit nyo yung isang gilid. Bali kung makikita nyo, inuna ko yung sa loob na side ng box. Medyo struggle nga lang pag dikit, pero hindi naman kailangan na masyado siyang pulido as long as magdikit lang yung dalawang side ng plywood. Kahit sa gitna nyo lang lagyan ng glue yung sa mismong dugtungan. So after nyan, madikit nyo, after ilang minutes matibay na yan, then sunod yung dikitan nyo sa likod naman para doble yung strength or tibay ng box na gagawin nyo. So bali nakaubos din ako ng ilang glue stick dito, pero sulit naman yung kinalabasan niya. So later papakita ko sa inyo kung ano nang kinalabasan niya. By the way, itong voiceover ko pala is ginawa ko sa loob nitong isolation box. So I hope na meron talaga siyang difference compare sa walang isolation box. And by the way, gagawa ko ng separate video comparing yung Boya microphone ko without using the isolation box and with the isolation box. So makikita natin kung may difference ba talaga. Alright, so yan, as you can see, tapos ko na yung dalawang gilid. And yun, nalagay ko na yung top part. Then isang side na lang, tapos na tayo. As you can see, may mga spaces na puwang sa gilid, pero okay lang yan kasi ginawa ko, nilagyan ko pa siya ng glue para matakpan talaga. Yan o. Yan, so nilagyan ko rin yung kabilang side para talagang doble yung strength ng box na gagawin natin. So bali, kopyahin nyo lang to. Kung meron kayong spare na plywood, pwedeng yung gawin to. Kung wala naman, pwede naman yung karton lang. Basta lagyan nyo lang ng masking tape para matibay siya. Itong foam pala na nabili ko is
galing sa Shopee. Bali galing siyang China eh. So ilang days ko rin siya inantay. Bali ililink ko yung shop. Kung makikita ko pa siya sa Shopee, dun sa description. And kung meron kayong suggestions or comments about sa box na nagawa ko, please leave a comment below para masagot ko yung mga tanong nyo kung meron man. Or kung meron kayong feedback or kung meron kayong better idea, comment lang kayo sa baba. O nga pala, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na rin kayo para at least kung meron ako i-upload na video in the future, makita nyo naman, diba? Yan, may batang makulit ng gugulo. Alright, so pagkatapos na ito is kakabitan na natin ng foam. Right, so tapos na yung box. So same thing, ang ginamit kong pangkabit is glue gun pa rin. Right, so nilagyan ko lang ng glue yung mga side na ididikit natin mismo dito sa wall ng box natin para hindi magastos sa glue stick. So you can kopyahin nyo na lang yung ginagawa ko para at least tipid kayo sa materials at sa glue stick na rin. Yeah, so as you can see, medyo tipid yan. Yan. So, medyo lagpas siya dun sa mismong box, yung foam. So, bali pagkakabit ko lahat yan, ginipit ko na lang siya. Ginipit ko yung extra or excess para pumantay siya dun sa mismong plywood dun sa labas. Right, kung medyo hindi pa nakadikit, applyan nyo lang uli. Kahit hindi ganun kadami, basta yung tama lang para dumikit siya. Tapos yan, diinan nyo lang sa loob at sa labas para dumikit siya ng gusto. Ayan, then magpuputol tayo ng foam sa taas kasi medyo maliit na yung sobra na sa bandang taas. So ginipit ko lang siya ng konti. So same thing, diinan natin para dumikit siya ng gusto. Ayan. So bali pala itong foam na nabili ko is sa Shopee ay 12 pieces. So sulit siya. Actually may sobra pa siya dito sa nagamit kong foam sa box na to. So kung gusto nyong magkabit ng foam sa mga wall nyo, probably you can order 2 sets. I-post ko na lang dito yung kung magkano yung bili ko sa Shopee. I believe nasa around 200 plus siya.
So bali ganyan lang, gagawin nyo lang siya sa bawat, or didikit nyo lang sa bawat side ng box. Bali ang inuna ko pala is yung bottom part ng box. Yun yung unang dinikitan ko ng foam. Pagkatapos yun sa taas, then tsaka ko sinunod yung sides para may siya, sistema, parang ganun. Yan, kung may mga gap pa, gupitan nyo na lang ng maliit na foam, then siksik nyo na lang. Alright, so actually malapit na tayo matapos. Isang side na lang. Tapos na siya. Alright guys, so papakita ko na sa inyo yung finished product natin. Yan, bali ito na siya. Finished product natin. Kita nyo naman, medyo maganda yung kinalabasan niya. Pagka pulido yung dating niya. So kung makita nyo, okay naman. And yan yung sides niya na dinikitan natin ng glue. Bali pati yung side nung foam, yan, as you can see, dinikitan ko rin siya ng glue para talagang hindi siya angat at matibay siya. All sides yan, pati yung baba at lahat ng gilid, para matibay siya na matibay. Ayan, para makita nyo kung gaano siya kalaki. As you can see, sakto lang talaga yung ulo mo para dyan sa isolation box. Sa tingin ko okay naman siya kasi nung nirecord ko ito is comfortable naman ako. Wala naman akong reklamo sa space, saktong-sakto lang. Ayan, happy ako sa kanalabasan ng isolation box ko. So, ang gagawin ko na lang dito is pipinturahan ko siya ng itim sa gilid, sa mga gilid niya, yan, pati sa taas, para magmukha siyang maayos pa. Okay. And nga pala guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please do subscribe naman para at least kung meron akong bagong video is makita nyo kagad siya. Alright? And again, kung meron kayong comments or suggestions or reactions sa video na to, please comment down para at least masagot ko yung kung may tanong kayo or kung may suggestion kayo, para mas okay yung kinalabasan probably nung ginawa ko, or may kulang ba or what. Ayan. Thank you for watching guys, and again, please do subscribe, alright?